Pero kayo tao ba sa nisuga ba? Hindi ba naman kape dong? No. Hindi kape na ba? Katulog ba na? Ha? Eh din. Sabay na din. Patag kape din. Ang dito. Eh? Tara pa siya. Init. Init. Kaliro. Kami kaliro diri. Masaya mo din isa dong. Ay, naman tama rin. Hindi ko muna ikuha ito sila. Masaya ko ni mo din. Bago. On Bonfire Night, they try to light the sky and blow up the king in a ball of fire. Kape dali ulit. Ito ang bag. That's why we light fire. Ano bag dong? Ito rin no? Ito. Pantay-pantay siyang tamakan na. Tawa yung tamakan. Duck and Drake met a Catholic gang. They didn't like King James, so they hatched a plan. They wanted to be free, but went to the extreme. This is the tale of Bonfire Night. On Bonfire Night, they tried to light up the sky and blow up the king in a ball of fire. But the fuse was never burned, their plot was overturned, and that's why we light fireworks tonight. They rented a room under Parliament, rolled in 30 barrels in the dead of night. Filled with gunpowder, there would be no survivor. Hindi lang makita ang tao, pero ang suga lang, mga siga lang makita. Bonfire. Nag-camping kami. Mga Boy Scout. Mga Boy Scout mo na Boy Scout. Boy Scout, Scout Ranger. Yagan ito puno eh. Sige sa mata. Dito eh. Wow, way tubig. Ano puti? Hindi mo, puti pa. Puti tidak. Terlalu puti oh. Wow, nalala sa dito. Wow. Hindi kumain lang eh. Tigpila, kaya ni. Kamu, ram nga. Isa naman puti pang ano no? Hmm? Kapi no?
Isa lang. Buto. Isa na lang? Oo, hindi. Ako ba lo? Pero di ko gitara na ulit. Di ba ito iban? Tulo man to. Ako ba ito iban? Ay, ito nangapit likod. Nangapit ito dito man. Karyanta. Ha? Kapita. Ay, tama rin itong duha ito no. Kakahimot ko dahil. Nangapit ito rin. Suga-sigay. Nanapit na naman po yung pang-upload. Ako na kaya bro. Tigit ka mag-upload kaya bro. Ha? Ako na permiti ka mag-upload. Uy, kaya para mataas ang views niya. Para kami yung video sa YouTube. Kami ni YouTube yung video. Pag-sing kayo. Ini tubig. Pang-kape. Yan na, tali niya rin? Ha? Basta buhi lang kahoy mga ano no? Paglaya na, sunog ng kahoy ba? Ay, sunog na. Ano yung klaseng langgam na lang ito? Ha? Ano ba? Mga tanong kung sa klaseng langgam ba? Mag-aul. Siya ito din. Ha? Sana. Picture eh. Nalingaw. Naghimo siya tanil. Taguanan. Hindi na. Hindi lang tubig. Zoom. Pag pang-upload. Excited ko yung mga upload pa kaya nahanay ko kaya si email ng YouTube. Nakita yung mga resulta. Misal kita yung sunod ba? Hi guys. Isa itong diri. Patay. Tama lagi ko. Liir no? Gusto ko yung kalayo bisa yung ano, naghanap kay kalayo gud. Kung inaam gani mo gud ako ng kuan, nagamit dugi kay may bukal kay gamay na kalayo. May pagkape na kami. Bukal na to. Trial po to, trial. May tinuod oh. Bisa ko deh. Ini ko yung pupingana ba? Oo, na yung mawala yung katugnaw ni sa kadaw no? Yung ingana ka. Kaada yun. Gila yung tao ba? Itag na po sa din tag sa Facebook. Diretso link dito pa ng YouTube. All right, what are we making exactly? S'mores. What are s'mores? You don't know what a s'more is? I'm European almost. It's graham crackers with chocolate and a toasted marshmallow. So first you have to toast your marshmallow. And then you put a graham cracker with chocolate and you smush it between another graham cracker. And it kind of melts the chocolate. And personally, I don't like them because I don't like marshmallow, but the kids love them. So today we're going to see how to make a s'mores. 1, 2, 3, 4, 5. Let it sit, and then Look, if you're turn ready. it around after it gets sort of Like you better not get them in front of the smoke on the side. here, baby. Great idea. Woo!
Hold it with both Oh, hands. okay. Kind of turn it. Blow on it. Uh-oh. Put it in here, baby. I'll eat it.